Oh, ari may bungsod, may unod pa. Oh, hinghaboy, oh. You see that? May unod pa. Oh. Sino nakakilala sininga shell, guys? Oh. Nindot ini isumsuman sa mga palainom. Guys, no? Ubos ni karon ang isa ka botilya. Si? Sino? Ay, hindi na. Hindi na. Ay. Bago lang abot si papa mo, Mar. May bungsod yun. Huwag guro ni sang ano, no? Huwari pa o da, mo gali din bungsod.